up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Yan, hello guys. Good morning na naman. Panibagong araw na naman ng picture natin ngayon. Naninigsay ulit tayo guys. Dito sa lake. Yung pinagtiksaya namin ni Brother Chris. Binalikan ko guys. At sana guys, makahuli tayo guys. Sana pagpalain tayo ng huli ngayon, kahit pang ulam lang. Sana samahan nyo ako guys hanggang matapos yung video natin. At yung mga napapadaan pala sa aking channel guys, huwag kalimutang mag-subscribe para gawin naman ka lagi sa upload nating mga video. Pindutin mo na rin yung notification bell dyan sa gilid para siguradong makabalik ka sa ating channel sa tuwing may upload tayong bago. See you guys, stay tuned lang. Update ko na lang kayo mamaya pag may puputukan tayo. Pwede naman maliit. Maliit. Pangalawa natin guys. Pangalawa. Pangalawa. Medyo malaki na ito guys. Pangalawa natin.
Tatlo. Maliliit guys. Tatlo, maliliit. Dali siya guys. Hindi ko alam kung malaki. Parang maliit naman yata. Naninag ko lang guys. Bumanaag siya. Medyo malaki din pala. Ayun oh. Malaki rin guys oh. Buenas mo naman. Malaki din pala. Kala ko maliit lang. Dali guys. Dali siya. Ngayon guys oh. Malaki. Ako makaikot. Sasabi kita. Guys oh. Malaki na naman. Pero malalaki ah. Pero malalaki na dadali natin. Yun guys oh.
Dali guys, dalag. Yun, matalon. Huwag sana mapigtas guys. Uy. Ano kaya ito? Dalag. Ay ko. Tinik. Dalag guys. Ayun, dalag. Bumutang siya, nakita ko dalag. Headshot. Headshot guys. Uuli siya guys, yan ang dalag. Oh. Pang ano natin yun guys, pang anim natin, 5 tilapia saka isang dalag. Okay guys, stay tuned, baka madagdagan pa. Lipat na tayo guys, may nangunguha ng lead dog, dalawang matanda yun, know? Wala na, bulabog na guys. Sige guys, hanap tayo ng ibang spot. Di bali, pahuli naman na tayo ng ano, maganda-ganda. Sige guys, stay tuned lang. Isa tayo guys. Yun o, isa tayo. Isa tayo guys. Dali ulit guys.
ginagawa natin dito sa pwesto na to. Dali guys. Yun o. Wah, palag-palag. Kunin natin. Sayang yan. Yun, laki guys. Yan guys, oh, laki. Tatlo natin dito sa pwesto na to. Dito sa spot na bago. Balis tayo doon kasi may nangunguha na ng kuhol, bidog, kaya malis tayo dun guys. Yun o, tatlo kaagad, nakarating pa lang natin. 2 hours later. Yun guys, uwian na, tanghali na, alauna na, di pa tayo kumakain, wala tayong dalang baon guys. Bahala ka sa buhay mo. Kaya hanggang dito na lang yung video natin. Salamat ulit sa mga nanood. Kahit pa paano guys, naka-jackpot naman tayo. Oh my God! Yan o. Nalalaki yung iba. Kasi guys, salamat ulit sa panonood guys. Yung sa ulitin na naman. Uwi na tayo, mainit pa. Okay guys.